Saan pa kami pupunta? Saan manghihingi ng tulong kung mismong isa sa mga sumbungan ang nagpaungkong ng putok ng baril na para lang sa kriminal? Simpleng alitan lumaki hanggang sa maging kritikal. Oo, lasing nandun na tayo maingay at masagot, pero di yun rason para ang buhay nila'y malagot. Nakakatakot, wala nang takot ang mga salot sa liwanag o dilim. San mang sulok ay umaabot ang kampo ng kadiliman. Alagad ni Satanas, huwag kang umasang may pag-asang matanggap ka sa taas. Walang kapatawaran ang ginawa mo, kahit sabihin mo pa nga na tao ka lang at ikay napuno, kaya mo nagawa to. Hindi ka tao sa harap ng anak mo at pamilya ng tao. Nagawa mo kumuha ng buhay na parang namamaril ka lang ng aso. Yan ang gusto mong gayahin ng iyong anak, yung pag meron siyang kaaway. Hindi pwedeng walang sapak, imbis na dapat ikaw ang magpapatigil ng talak. Ikaw pa mismong dahilan sa dugo na pumatak. Dahil sa'yo ang respeto'y nabawasan, di man lahat pero hindi na rin mabilang. Ang tulad mong dapat nga ay aming sumbungan, pero bakit parang kayo pa ang kalaban? Mo ba kung ano ang magiging epekto sa pamilya at anak mo? Malamang masakit pa sa impyerno ang danasin nila. Pinakabalita iyong pagpapabaya, habang buhay na sumpa ang babalik dahil sa iyong ginawa. At sa pamilya ng mag-inang ninakaw mo ang buhay, alam mo ba kung gaano kasakit ang mismong hukay ng mahal nila sa buhay? Sa harap nila nangyari, saan madanas mo din ko para malaman mo na grabe ang ginawa mo. Hindi ka tao, isang inang pumoprotekta lamang sa anak ang ginanamo. Tulad mo, nais niya lang iligtas ang kanyang anak. Sakit isipin bumawi ng buhay nila ay parat.